Marimier. Sama lang, gusto pamikiran mo kung kadipit tayo di Yesus na. Mati ako, mati ako! Sa inong pamanada to ang buwan sala de lungo yan nagyagya kan siyalanan. Sa wadang masanaya din ako sa tipo na bulola na kalukos na rupudigang sa niyo. Na makanggikan mama na makapangin sukur ka no alang wana moriya tawang puwan. Kaboy na niyo kung kumana mga ulama sa kumpus wala talay na kalumbay sa tila na buda ka paawin niyo. Kaya nung na ilalagay po sa isa na tamang sa sapulo na isa kong